Ayun, laki tayo guys. Laki-laki to. Good morning mga master. Mabalikan natin ngayon yung bangus spot na na-discover natin. So ngayon, tuturo ko sa inyo ngayon kung saan papunta. Nandito tayo ngayon sa Kapitangan Road. From Lungos, tas Kapitangan Road. So ito, yung nakita nyo yung Purok 5 na yan, kakanan na tayo dyan. Yung road na Casa Madera Private Resort. Okay, o kanan tayo. Diretso lang tayo dyan. Okay mga master, ito yung nasa signage kanina ng Casa Madera. Ayan, dito yung papunta Casa Madera. Pero diretso pa rin tayo. Alright. Stay tuned lang mga master, para mapakita natin yung spot. Ilog naman siya, so pwede naman talagang puntahan kahit sino. Ito yung mga pinupukulan natin dati ng dalag. Yan lang, babaw na ng tubig yan. Tinanggal na yung mga water lily. Yan. Sa dire-diretso lang tayo mga master ha, hanggang sa makita natin yung tulay. Yan. Medyo may konting aberya kasi medyo mahirap din kasi pag 4 wheels ang dalang sasakyan dito. Halos one way lang kasi siya eh, so magbibigayan lang. So advisable na magpunta rito, nakamotor lang kayo, single. Pwede rin naman tricycle, pero mas okay yung single daw. Dire-diretso lang tayo no? Ito na yung tulay na sinasabi ko kanina. Ayan, pagkatapos itong tulay na to, kanan tayo, kanan. Okay guys, ayan yung ilog na karugtong ng mga pinamiminutan natin. Ayan. Ayan, ito yung spot. Makita nyo naman, oh, may mga ilang namiminuit. Ayan. Doon, meron. Ayan, sila. Mga taga dito lang yung mga yan. Yan yung spot natin. Libot ko muna kayo saglit. Ayan. Ay! Meron na po ba? Ha? Ayan. Si tatay. Ba? Dito yung spot natin ng nakaraan, mga master. Yan, itong spot na to. So dito ulit tayo pa pesto. Yan. Tara, subukan na natin, try natin. Alright mga master, nakaset up na tayo. Saboy tayo ng feeds. Set up natin, oh. 3 hook, size 3 na hook lang, tapos floater. Alright, first cast. Low tide ngayon, ha. Lang, may bangkang dumadaan.
A few moments later. Ay, ay huli. Nice one. First catch. Ito lang. Sayang ah. Laki niyan. Parang parehas ng size kanina, no? Ayos. Nakakailan ka na, kuya? Tatlo pa lang. Pangatlo na yan. Ayos lang yan. Puro ganyang size eh, ano? Ganda. Pwede na. Nice. Ayun. Laki tayo, guys. Laki-laki to. Ayos. Alright. Okay. May mga bata tayong dayo, oh. Uy. Oh my God! Umiiwas yung mga yan. Ay, taw na kayo. Arroyo. Ay, Mark, dalhin mo na to. Dalhin mo na. Arroyo. Nice. Good size ulit. Ow, shit. Sinapa ako. Ayos. Good size ulit tayo. Nice one. Ulit dumawi yun. Maliit, pero pwede na yan. Nice one. Nice. Hila ng diretso. Hila ng diretso. Oh, panilapia na lang si kuya, oh. Dami, oh. Yan. May pang ulam na. Oh, pwede rin tayo sa tilapia. Basta wala ka ng pain. Alright. Alright mga master, tapos ng fishing session natin. Tayo na lang din kasi ang naiwan dito sa spot eh. Umalis na yung mga may biwas dito kanina. So bali guys, hindi tayo masyadong nakarami yan. Nakapitong piraso lang tayo. So pakita ko sa inyo ha. Alright. Yan. Huli natin. Alright.
mga master, so gusto kong sumubok dito sa spot na to, good luck na lang po sa inyo. At sana dala kayo ng mga parabol para umakit yung maakit yung mga bangus. So para dumawi sila. Okay mga master, thank you for watching.